Kain mga kabarbers. Ulam namin toyo. Layang balaya, sinangag. Tapos ano to ne? Ham. Ito yung isa. Sila. Liwanag ni ano? Yung bago. Doon ko ginagawa ko kasi. Bakit? Nangkat mo magkaroon ng bagong simpan. Ang pula ng mata ko. Para i-upload ko doon yun. Kala ko naggano na kayo. Saudi ba yun? Tapos na-pick up na yun. Doon sa visa. Itatatak na sa passport. Nakaano na rin yung ating ano. Naka-process na. Soon to release. Naunahan nyo pa yata kami. Release na yung ating. Ang plan ko na. Makabukas sa delivery passport. Nandun na yung passport nyo. Yung Passport nyo nandun na. kinuha na. Itatatak na yun ano. Deliver na yun sa bukas. Lampas. Mga kabarbers, sarap ng tuyo. Jik-jik sa joka. Ayusin ko na. Kano upan nyo dun sa ano? Kay Richard? Yung libo. All A na yun. Pwede na yun. O parang dito. Sino sa baba? Tapos na yung usapan namin sa baba. Walang problema.
Kabarber, sarap kumain. Pumasyal ka. Tapos na.